Uh, magandang gabi mga gilang na kapakinig. Medyo na rin po tayo ng konti. Uh, dahil marami na po sa sakay yung sada na yan. Sinundo ko po si, uh, si Tabit. Medyo marami na sa sakay. Hindi ka dati. Pero tayo po ay magpapatuloy po sa ating pag-aaral sa so, ikapitong kapitulo na klat ni ni Isaiah, dito po sa Isaiah chapter 7. Dito po sa pangyayarap po ito ay sa po ni Haring Ahaz sa Isaiah chapter 7, 1 and 2. Now it came to pass in the days of Ahaz, the son of Jotham, the son of Uzziah, king of Judah, the present king of Syria and Pekah, the son of Remaliah, king of Israel, went up to Jerusalem to make war against it, but could not prevail against, against it. And it was told to the house of Judah, saying, Serious forces are deployed in a frame. So his heart and the heart of people were moved as the trees of the woods are moved with the wind. Ito po isang uh, pangyayari po sa kasaysayan ng Israel. Tingnan natin. Ang Northern Kingdom, yung po ang sa pang tribo na no, umiwala sa dalawang tribo sa panahon po ng pagkabati ni Solomon. Yung pong Juda ay pinagarihan ni Rehoboam na anak po ni Solomon. At yung ten kingdoms sa north ay si Jeroboam as magkahabik po ang mga pangalan. At dito po sa pagkakataon na ito yung hari ng Syria si Rezin at saka po yung hari po ng Ephraim si Pera ay nagkaroon po ng alliance at inatake, inatake po nilang Juda sa panahon po ni, ni Jotam. Yung pong makikita na doon sa binasa natin kanina, doon sa Isaiah, chapter 7, 1 and 2. At ang mga tao po inatakot. Sabi po nito, so his heart, yung puso po ni Ahaz, and the heart of his people were moved as the trees of the woods are moved with the wind. So, kasi may kinak kinakabahan sila. Kinakabahan sila. Yung pong dalawang magkalyansa ay gusto nilang atakingin si yung Jerusalem. Eh. Pwede sila, hindi po sila magtagumpay na atakingin po nilang bansang Juda. Pero sa panahon po ni Ahaz, matakis na lang at sa ganitong pagkakataon, sila po ay natalo. So, sa, do, sa, sa panahon po ni Jotam, sa 2 Kings 1537, nagsimula yung unang pag ng dalawa, si Rezio at saka si Pekka, pero hindi sila nagtagumpay. Pero dito po sa panahon ni Ahaz, dahil si Ahaz po isang haring masama, hindi siya sumusun sa kalobal ng Diyos, natalo si Ahaz. Kaya kinakabahan sila eh. Natalo po si Ahaz. At si Ahas po ay naging alipin ng hari ng Syria, king of Syria. At namatay po ay 120,000 na namatay at yung iba po ay ginawang mga alipid sa, sa Syria. Pero dahil po sa advice ni Prophet Oded, siya sa at ang mga kapatid ay binalik ulit sa lupayin po ni Judah. Ibig sabihin, kung hindi lang po doon sa propetang yun, uh, ay malanatili po silang alipin sa lupayin po ng Syria. Dito po sa pangalang Chronicles, 2 Chronicles chapter 28, dito po sa ikaanim na talata. For Pekah, the son of Remaliah, killed 120,000 in Judah in one day. All valiant men because they had forsaken the Lord God of their fathers. Tandaan po natin, sa panahon ni Ahas, si Ahas po isang masamang hari. At yung mga tao sa panahon niya, ay ganyan din, pinabayaan po nilang Panginoong Diyos. So, hindi, hindi, na sila naglilingkod sa Panginoon. And Sikri, a mighty man of Ephraim, of Ephraim killed Maaseah, the king's son, or the officer of the house, and Alcana was second to the king. And the children of Israel carried away captive of their brethren, 200,000 women, dahil po, sons and daughters, and they also took away much spoil from them and brought the spoil to Samaria. So, ang, ang Israel po ay, at ang Juda ay magkapatid. Dahil sila po ay galing sa labindang tribo ni, ni Juda. Pero sa pagkakataon na ito, yung hari po ng Ephraim ay nakipag-alliance uh, doon po sa kaharian ng Syria o ng Syria. Pero may propeta po ang Panginoon. Dito po sa Pagalang Chronicle chapter 20 verse 9 mga sumusunod. No? But the prophet of the Lord was there, whose name was named as Oded, and he went out before the army that came to Samaria and said to them, Look, because the Lord of God of your fathers was angry with Judah, he has delivered them into your hand. But you have killed them in a race that reaches up to heaven. Sabihin, pinarasya, pinarasyaan sila ng Diyos. Kaya pinabayaan sila maging uh, captive sa hari po ng Israel. Pero sabi niya, nagalit ang Diyos. Dahil pinatay niyo sila sa isang galit niya niya. You have killed them in a rage that reaches up to heaven. And now you, pro you propose to force the children of Judah and Jerusalem to be your male and female slaves. But are you not as guilty before the Lord your God? Tandaan na po natin ang kaharihan po ng Israel, Northern Kingdom, sila ang unang umalis sa tamang paglingkod sa Diyos. Dahil hindi na sila sumamba sa Jerusalem, gumawa sila sa kanili ng syudad, ang Samaria. Kaya sabi, sabi ni Oded, But are na not so guilty before the Lord your God. Now hear me therefore, and return their captives whom you who have taken captive from your brethren for the first wrath of the Lord is upon you. Dahil doon sa ginawa nila sa mga anak ni Judah, ang Diyos po galit, nagalit sa karihan ng Israel. Then some of the heads of the children of Ephraim, Azariah, the son of Johanan, Berechiah, the son of Meshilimoth, Jezkiah, the son of Shalom, and Amasa, the son of Adlai, stood up against those who came from the war and said to them, You shall not bring the captives here for we already have offended the Lord you intend to add to our sins and to our guilt, for our guilt is great and there is fierce wrath against Israel. So, kinikilala nila na sila Dios, ang sila ay nagkasala sa Diyos, sa ang Diyos ay galit sa kanila. So, the armed men left the captives and the spoil before the leaders and all the assembly. Then the men who were designated by name, rose up and took the captives. And from the spoil they clothed all were naked among them, dressed them and gave them sandals, gave them food and drink, anointed them, and they all and they let all the feeble ones ride on donkeys. So they brought them to their brethren at Jericho, the city of palm trees. Then they returned to Samaria. So, ibig sabihin, dahil po dun sa effort ni Oded, na ibalik po lahat ng mga naging alipin ng Israel sa Judah. So, yun makikita natin dito. At ito pong attack na ito ay pangatlo na. So, meron na namang pangatlong attack. At ang takot po, na natakot po rito si, no, si, si Ahas at ang kanyang bayan, parang kasabi na, shook as the tree, shake with the wind. So, dito po sa pagkakataon na ito, ang imbes na siya patulong sa Diyos, siya po ay nagpatulong sa hari ng Assyria. Iba po yung Syria, iba yung Assyria. So, dito nagkakaroon sila ng uh, idwaan at so, meron na pong pagkakataw na sila po ay watake at meron na pong pangalawang uh, pagkatake laban po sa uh, juda so nata natakot siya no? si si Ahaz at imbes na siya magpatulong sa Diyos siya nagpatulong doon sa hari ng Syria sa po natin the rising king of Syria And Pekah the son of Remaliah king of Israel came up to Jerusalem to make war, and they besieged Ahaz, but could not overcome him. At that time, Rezin, king of Syria captured Elath for Syria, and drove the men of Judah from Elath. Then the other Edomites went to Elath, and dwelt there to this day. So Ahaz sent messenger to Tiglath-Pileser king of Assyria, saying, I am your servant and your son. Come up and save me from the hand of the king of Syria and from the hand of the king of Israel, who rise up against me, and asked of the silver and gold that was found in the house of the Lord and in the treasuries of the king's house, and sent it as a present to the king of Assyria. So the king of Assyria heeded him, for the king of Assyria went up against Damascus and took it, carried his, carried his people captive to Kir, and killed. Russian. So mga tuwid, pin pinatay niya yung mga tag taga-Syria at kinawa niya yung hari. Yung hari po ng Syria. Pero makikita natin ang problema, si Ahas, siya, pumunti, si nagpatulong sa hari ng Syria, hindi siya nagpatulong sa Diyos. Dito po sa verse sabi ng Panginoon, kaya Isaiah, Then the Lord said to Isaiah, Go out now to meet Ahaz, You and Jashub, your son, at the end of the aqueduct from the upper pool and on the highway to the fuller's field, and say to him, Take heed, be quiet, do not fear or be faint-hearted for these two stops of smoking firebrands for the first anger of Resin and Syria and the son of Remaliah. Ibig bago sana pumunta si si Ahaz doon sa ng Assyria, ayan din ang Panginoon. Siya po yung handang tumulong kay Ahas. At tandaan po natin ang Juda ay bayan ng Diyos. Bagamat ito po si Ahas ay isang masamang hari, pero nung pa rin ang pagmamahal ng Diyos sa kanyang bayan. Ang ibig sabihin ng Shear the remnant shall return. Ito po ang pinakalinya ng common sa uh, pa propesya ni Isaiah, yung sinasabi niyang remnant. Sabi, sabi niya, sabi niya kay sabi na ng Panginoon, kaya stay kid kanya. Mag-ingat ka. Mag-ingat ka kanya. Dahil siyempre, may kaaway siya, kaaway dalawang hari. And be quiet. Tingnan, mag-ingat ka kanya. And be quiet. Yung sabi, mag-ingat ka, pero huwag ka, nervousin. Relax ka lang kanya. Sabi ng Panginoon kay pinasasabi ng ni Isaiah, Panginoon kay Isaiah, do sa ari po ng Juda, she asks, keep calm. Huwag ka magmadali. Do not be hasty ngayon. Look to the Lord and let Him lead. Sabihin, pabayaan mo ko sabi ng Panginoon kung bahala ang sitwasyon na ito. Kaya lang, makikita natin, hindi yan ang ginawa ni Haas. Ito po'y utos. Ito'y utos ng Panginoon kanya. Galing sa Panginoon kanya, huwag kang matakot. Sabi niya, keep calm, do not be hasty. Kasi kung meron kang pananampalatay sa Panginoon, at kilala mo ang Panginoon na siya makapangarihan, hindi ka matatakot. Kung meron kang pananampalataya sa Panginoon, hindi ka matatakot kasi hindi ka, hindi ka naman ng Panginoon. Be quiet, do not fear, sapagkat ang Panginoon ni kasama niya, and be faint-hearted. Sabihin, wag kang mahina o wag kang magkulang sa tapang. Kanya. So, pero makita natin doon sa verse 2, yung puso ni Ahas, pati ng bayan, ay parang hangin nagpapagalaw, mga, parang mga dahon ng mga pulong kain ang pinapagalaw ng hangin. Kanya. Sabihin, kinakabahan sila. Sila'y natatakot sa sa mga yari sa kanila meron pa makikita natin dito sabi ng Panginoon for these two stubs of smoking firebrands may sabihin uh, malapit na silang okay, ang kapangyarihan ng dalawang ito sabi ng Panginoon malapit na maputol yan kumbaga magiging kumbaga sa punong kaw puputulin na sila at meron na lang matitirang kaunting bahagi sa kanila na susunugin ang ibig sabihin, malapit na ang katapusan ng kanilang kapangyarihan. Si Retin at siya nga si si Pekka, na hari ng Syria at hari ng Israel kanya. So sabi ng Panginoon, huwag ka matakot kanya. Malapit na matapos ang kanilang kapangyarihan. Yun ang pangako ng Diyos kay Yahas. Sa 7.5, uh, Isaiah 7, chapter 7, verse 9, verse 7, Because Sir Ephraim and the son of Remaliah have plotted evil against you, saying, Let us go up against Judah and trouble it, and let us make a gap in its wall for ourselves, and set a king over them, the son of Tabel. Thus says the Lord God, It shall stand, nor shall it come to pass. Kaya sabi ni Panginoon kaya, So, kaya matakot kanya. Malapit ang matapos na na yan, at magyayari talaga yan kaya. Sabi ng Panginoon. So, si yung hari ng Syria at hari ng Israel ay meron silang plano. Pero ito plano ng tao. It's a human plan. So, sabi, kaya ito yung plano lang ng Diyos, kayang-kayang kayang kaya niyang patang, pat, patalunin pat, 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 yung plano niyo. Yun. Sabi niya, siyang Panginoon, pag siyang nagplano, ito yung mangyayari. Eh? Sabi niya, malapit lang mayari, malapit na matapos siyang dalawang yan, ganyan. Sabi sa verse 7, it shall not stand, nor shall it come to pass. Sabi ng Panginoon, hindi mangyayari yung plano nilang yun. Ganyan. So kung si po ay merong para ng palataya sa Panginoon, ano wala alaman niya na yung plano ng tao ay hindi umbra sa plano ng Diyos. So Diyos, sabi, hindi mangyayari yung sinasabi nilang yan, kanya. Hindi kanila magagapi. 7, 8, and 9. Chapter 7, and verses 8 and 9. For the head of Syria is Damascus, and the head of Damascus is Rezin. Within 65 years, Ephraim will be broken, so that it will not be a people. The head of Ephraim is Samaria, and the head of Samaria is Remaliah's son. If you do not believe, surely you shall be established. Kan? Sabihin, sinasabi nito, malapit ang katapusan niya, sabi nito, within 65 years, a frame will be broken so that it will not be a people. Yung yeah, frame, yun, ten, yun, po ang Northern Kingdom. So sabi niya, mawawala yan, kanya. The head of your frame is Samaria, yun ang capital city, and the head of Samaria is Ramalaya's son. If you not believe, kanya, you surely you shall not be established. Yung, yung pong sinasabing head, the head of Syria is the masses kanya. Ito yung extent ng kaniyang angganan. So, yung sabihin, ang, ang Syria at ang Israel, hindi nila may dadagdag ang kanilang ah, sa kanilang extent o teritoryo. So, sinasabi lang po ni ng Diyos kay Ahas, hindi sila magkatagumpay kanya. Sabi, sabi niya, for the head of Shias Damascus and the head of Damascus Resin within 65 years a frame will be broken so that it will not be a people kanya. So hindi sila kanya hindi na may dadagdagan Judah sa kanilang angganan. Yun ang sinasabi ng Panginoon ng kailang plano ay hindi magtatagumpay kanya. 65 years na sinasabi rito ng Panginoon ang Northern Kingdom will no longer exist. Ibig sabihin, sila po ay sasakupin ng Syria at dadali silang alipin. So sila ay mawawala bilang isang bayan. Kaya nga makikita natin yung 10 tribes of Israel ay nawala. They, they cease to exist as, as a nation. Nung maging alipin po sila ng Syria, ang latirang bayan ng Diyos ay ang Judah na ginawa ni ng ng Diyos na sana sila ay magsisi o mangyayari sa kanila nangyari sa kanila mga kapatid na sila ay magiging alipin. So sabi po doon sa if you not believe surely you not be established ay. O hindi siya magkakaroon ng ng tiwala at palatay sa Panginoon ay hindi niya ma hindi niya ma, ma, maitatatag ma ang kanyang pamumuno sa kanyang bayan at hindi niya maliligtas ang kanyang bayan kanya yun ang sabi ng Diyos kaya Ahas. Pero yun ang problema po sa hari ito, sapagkat sa isang masamang hari, ala siyang pananampalataya sa Panginoon. Pero tingnan nyo ang long suffering ng Diyos. Bibigyan kita kayo ng tanda, kanya. Dito po sa verse 10. Moreover, the Lord spoke again to Ahaz, saying, Ask for a sign, ask a sign for yourself from the Lord your God, ask it, ask it in either in the depth or in the height above, kanya. Humingi ka ngayon tanda sa iyong Panginoon, kanya. Sabi, kung humingi ka ng tanda, gagawin ko kanya para mapatunayan ko lamang na aking sinasabi. So, ito to, yun ang sinasabi ng Panginoon. In other words, ang sinasabi ng Panginoon na hindi, ay hindi ka sinungali, kundi to to. Kung mag, sinasabi lang niya kaya, has, kung magkakaroon ka kanya ng pananampalatay sa akin, ang, sina, ang ginasasabihin niya lang, sasakuping kanila ay hindi mangyayari, sabi niya. Ito po sa Isaiah chapter 7, 12 to 13. But Taha said, I will not ask, nor will I test the Lord. Kasi hindi ako hihina tanda kanya. At hindi ko na susubukin ng Panginoon. Kanya. Ibig hindi siya naniniwala sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, umiikan ng tanda kanya para mapatunayan, mapatunayan ko na yung sinasabi ko ay totoo. Ganyan. Dito siya, makikita natin. Ibig sabihin, pag, pag, pag uh, susumahin natin, sinasabi niya, hindi siya inatanda. Bakit? Hindi bisyo, nagtitiwala sa Panginoon. actually, ang kanyang uh, kung siya nagtitiwala sa Panginoon, hindi siya lang siya hihingi ng tulong mula sa hari ng Assyria dahil siya magtitiwala sa Panginoon. So in other words, nung siya po ay umingi ng tulong sa hari ng Assyria, ay hindi siya naniniwala sa sinasabi ng Diyos. O hindi siya naniniwala na ang gagawin ng Diyos ay sapat para magapin niya ang, hari, ang mga hari ng Syria at hari ng Israel. Kaya sabi niya, Di ko hindi ko hihina tanda dahil hindi lang siyang pananampalataya sa Diyos. So then, then he said, here, here, Here now, house of David, is it a small thing for you to weary man? But will you also, will you also weary my God also? So ito, ito po ay isang ito po ay isang bagay na nagpapakita na wala silang pananampalataya sa sa Diyos. Sabihin, is it, is it a small thing for you to weary man? But will, will you also weary my God also? Right? Ang sabihin, makikita natin na dapat silang hatakot hindi sa tao, kundi sa Diyos pag nawala na ang kanyang pasensya. Pag nawala na ang pasensya ng Diyos sa kanila, sila ay parurusaka ng Diyos. Pero ito, mga tao ito, dahil sila ay malapit ng kailang katapusan, hindi naman mangyayari yung sinasabi nilang gagawin nila sa Juda kanya. Dito po sa pangalang hari, chapter 16, Tignan po natin. So, ah, oh, sent messengers, ito ha, sinasabi ng Panginoon, mag magtiwala ka sa akin. Sapagkat ang sinasabi nilang, ikay kanilang sasakupin, hindi mangyayan, sabi niya. Yung malapit ang matapos, yung mangyayari. At by the example, yung Northern Kingdom, yung frame kaya yung Samaria, ito yung mabawa 65 years na lang, mawawala na sila bilang isang kaharihan, ganyan. So dito po, despite sa assurance ng Panginoon, ito yung ginawa ni Ahaz. Sa Pangalang Hari, chapter 16, uh, verse 7 to 8, at verse 9. So Ahaz sent messengers to Tiglath-Pileser, king of Assyria, saying, I am your servant and your son. Come up and save me from the hand of the king of Syria and from the hand of the king of Israel who rise up against me. And Ahaz took the silver and gold that was found in the house of the Lord, and the treasures of the king's house and sent it as a present to the king of Assyria. So the king of Assyria hid him, for the king of Assyria went up against Damascus and took it and carried his people captive to Kir and killed Resin. And so si Ahaz ay ng tulong sa imbesa sa Panginoon kundi kay Ahaz. So dito po sa verse 14. Therefore, sabi ng Panginoon, The Lord Himself will give you a sign. So, hindi umingi ng sign si si Ahas. Sabi, ako na mismo magbigay, sabi ng Panginoon. Therefore, the Lord Himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall is call his name Emmanuel. A virgin. Ito po, igaling siya ng tang Ibrena. Al, alma. Alma. Mayroong isa ligtang bandang ulit. So, Alma. Ang ibig sabihin ay virgin. O kaya, a young woman of marriageable, marriageable age. So, ito yung babae na batang kabataan, babae na pwede na mag-asama. salitang ito, hindi ginamit kailanman sa isang babaeng may asama o sa isang babaeng mababa o immoral na babae. Ito yung palaging ginagamit sa isang babaeng birhen at maninis So, yung manual, ang ibig sabihin po niyan, God with us. So, ito po ay pinakikilala na yung may papanganak na anak na lalaki ay, ay Diyos. Hindi siya ordinaryong yung anak na lalaki. Kaya Ngayon, marami nagsasabi at ang kailan nangyari yung sign na ang Marami pong binibigay ng kasagutan at nagsasabi, may nagsasabi na ito yung nangyari sa panamiyahas. Pero ang banalak sulatan po ay marinaw. Si ibig sabihin, bibigyan kita ng sintanda kanya, maniwala ka sa akin. At ang tangtang ito ay mangyari sa panginaharap. Yun ang inisipin sabihin ng Panginoon. Na isang dalaga o isang birhen ay mga ng isang anak na lalaki. Kanya, tatawagin itong Emmanuel. Kailan nangyari yun dito po sa Matthew chapter 1 verse 22. So all this was done that it might be fulfilled which was spoken by the Lord to the prophet saying, Behold, the virgin shall be with child and bear a son and they shall call his name Emmanuel which is translated God with us. So bilang summary so far sa nangyari. So ilang beses na inatake ng Syria at Israel at Judah. Sa pangalawang pagkakato, natangay nilang 120,000 na lalakihan, 200,000 ng mga babae, ng mga anak na, at mga kanilang mga anak. Pero dahil kayo, oh, dahil ito'y binalik. Dahil galit, may galit ang Panginoon laban sa Israel. May pangalawang pagkakato, sila'y nagplanong na Natakay nila ang kaharian ng Judah. Pero this time, sabi ng Panginoon, wag kang magalala. alala Akong bahala kanya hindi mangyayari siya gagawin nilang plano na ikaw sa kupan sa sa kanila sapagkat yung dalawa na yan kanya ay malapit nang matapos bilang kaharian so bilang halimbawa sinabi 65 years sila lang kaya sa Israel after 65 years sila ay maging alipin ng Assyria so ito'y nakakatakot dito ang nangyari hindi sila hindi sila nagpatulong hindi siya nagpatulong sa Panginoon nagpatulong sa Assyria ang Assyria na ito ang uh, later on ang sumakop sa Israel at susunod na siya. Sabihin, sasukupin muna niya ang Israel at pagkatapos ang Assyria sa pangunan ni Senekarim ay mag a na sasukupin din ang Juda kanya. So ito makikita nating uh, kakulangan ng pananampalataya niya Ahaz sapagkat siya po hindi sumasampalataya sa sa Diyos sapagkat siya sa masamang, masamang hari, wala siyang pananampalataya sa sa Diyos. Yung pong ito po ang problema dito, dito sa aring ito. Kaya siya nagpatulong sa isang sa isang tao. Ito po ang karakteristik nung ipinanganak na anak na lalaki, anak na lalaki niya. Curds and honey he shall eat that he may know to refuse the evil and choose the good. For before, before the child shall know to refuse the evil and choose the good the land that you dread will be forsaken by both her kings and yeah. Sabihin, uh, Yung pong bata, siyempre anak niya, di ba? Ang kanyang kakainin ay yung uh, curds kanya, solidified milk. Kanya. So, yung kakainin ng batang ito hindi, ay hindi, hindi katulad ng pagkain ng mga hari. Nang dumating po ang misaya, siya po ay hindi naman dumating sa uh, bilang isang makapangyari at mayaman. Kayo. So, yung pong sabihin, yung panahon na paglaki ng isang bata, bago, bago pa niya malaman kanyang pagkalam ng masama at mabuti, yung kinatutukutan mo kanya, itong dalawang ito kanya, ay wala na sila. They will be overthrown. Kanya. So, ibig sabihin, mangyayari po at mangyayari sinasabi ng Panginoon. Dito po sa Isaiah 7, 7, 7, chapter 7, 17 18. The Lord will bring the king of Assyria upon you and your people and your father's house that have not come since the day that Ephraim departed from Judah. It shall come to pass in that day that the Lord will whistle for the fly that is the farthest part of the rivers of Egypt, and for the bee that is in the land of Assyria. They will come, and all of them will rest in the desolate valleys, and the clefts of the rocks, and all the thorns, and in all the pastures. So the, Lord, the Lord will whistle for the fly that is farthest parts of the rivers of Egypt, for the bee in that is in the land of of Egypt kanya. So makikita natin yung Ehipto pupunta sila. Pagkatapos yung B na galing sa Syria, pupunta rin sila sa lupay ng Juda. So ito makikita natin. So the Lord will bring the king of Assyria upon your people. So sinasabi rito, yung hari na kung saan nagpatulong si Ahas para laban sa hari ng Syria at hari ng Israel, itong hari na ito kanya ay pupunta sa iyo. At ay kaya atakin kanya. At meron siyang kasama. Iyan ang kaharian ng Egypto kanya. Pupunta rin sila sa iyo kanya. They will come and all of them will rest in the desolate valleys and in the clefts of the rocks and all all the thorns and all the pastures kanya. So sa nila ang lupain ng Israel. So magiging, in the same day the Lord will shave with the hard razor with those from beyond the river with the king of Assyria the head and the hair of the legs and will also remove the bird. So yung mga ibig sabihin, itong pinayaran ni Haas na hari ng Israel, ng binigay niya, binayaran niya. Ng, yung, ka, yung kayamanan ng kaharian, pinagbayad niya. Upang pang masira niya ang Israel at Syria. Ngunit sa bandang huli, gagamitin ng Panginoon ng Syria para masira niyang Juda. Yan ang ibig sabihin ng shave. The same day the Lord will shave with a hard razor. Kasi sino yung razor niya? Ang Assyria. Isishame niya ang Judah. na. Yun ang sabi niya. So ito po, ito po ay isang bagay na hindi naintindihan ni Ahaz dahil wala siyang pananampalatay sa Diyos. So yung mingi, ang, ah, siyempre ang Diyos alam niya ang, ang gagawin niya. Dahil hindi magsisisi itong bahay niya kanya. Ito na siya ay in the future, silang pupunta sa lupay ng Juda at atakihin ang Juda, silang gagamitin ng Panginoon. Dito sa pangalang hari, chapter 67 to 9. So Ahaz sent messengers to Tiglat Pilasir, king of Assyria. Yun sinabi natin kanina, siya yung mingi ng tulong. I am your servant and your son. Come up and save me from the hand of the king of Syria, from the hand of the king of Israel, who rise up against me. Pero sabi ng Panginoon, sa bandang uli kanya, siya ipupunta sa iyo at ikaw ay kanyang sasakupin. Sa so, Isaiah 721 22, It shall be in that day that a man will keep alive a young cow and two sheep. So it shall be from the abundance of milk they give that he will eat curds. For curds and honey everyone will eat who is left in the land. Ito, ang makikita natin ng juda po, hindi sila nag-aalaga ng mga hayop, katulad ng mga ibang bayan, kundi sila po ay nagtatanim. So, ang juda po ay isang mga pangyarihang bansa na, nag, na, nagtatanim ya a, powerful agricultural nation bago sila sinakop ng Assyria pero pagdating ng araw na yon kanya nadarating po yung uh, kare ng Assyria kakaunti na lang po ang matitira sa kanilang mga hayupan na nagbibigay ng uh, sa kanilang kate nagbibigay ng gatas at pagkain sa kanila kakaunti na lang matitira pati kanilang mga taniman ay mawawala kanya. So, 7.23-25 It shall happen in that day that wherever there could be a thousand vines worth a thousand shekels of silver, it will be for briars and thorns. With arrows and bows, men will come there because all the land will become briars and thorns. And to any hill which could be dug with the hoe, you will not go there for fear of briars and thorns but it will become a range for oxen and a place for the ship to roam. Sabi niya. So, ito yung description. Pagdating po ng sasakop na Syria, dahil ito po isang, sabi nga po natin, ito siya po yung makapangalihang bayan na nagtatanim, agricultural nation. Pero pagdating po ng ng Syria, mawawala kayo lang hubasa. Ang tutubo doon po yung mga tinik yan ang matitira sa kanilang umasa uh, ubasan. At makikita rin po natin, sabi sa verse 25, And to any hill which could be dug with the hoe, you will not go there for fear of briars and thorns, but it will become a range for oxen and a place for sheep to roam. Na yun once sa a time na may mga hardin na kanilang tinataniman sa mga matatabang uh, bahagi ng burol sa hillside, ganyan. Pero ngayon, wala na yung mga gadget. Pero puro tinik na lang. At damo, tumutubo doon. At ano doon, ay yung mga tupa at mga cattle na silang kumakain doon. Yung sa taniman nila. So in other words, nasinira, nasisinira ng Panginoon, masisira ang lupayin ng Juda pagdating po ng Assyria. So yun pong uh, kasaysayan po nito. Ito po makikita natin na Si Ahas, yung description po niya sa pangalang hari, siya po ay isang masamang hari. Hindi siya suma lumalakad sa katulad po ng kanyang amang si Jotham, pati ang kanyang lolo na si Uzaya. Si Jotham, bandang huli, siya po ay naging masyadong mayabang sa kanyang sarili dahil sa, sa marami siya nasakop at siya ay naging mga pangaliham. At siya pumasok sa sa templo at sinunog niya yung incenso. Hindi nararapat siya sapagkat siya hindi naman taga lain ni Siya yung naging ketongin. At si Ahas at si Jotham for 16 years, si, si Usai nagsimula na po maging maghahari. At siya po ay si Ahas at siya po isang masamang hari. Dahil siya isang masamang hari at di lumalakad sa lakad ng Panginoon, siyempre hindi siya lalapit sa Panginoon. Katulad lang natin kung tayo po ay tao mga hindi tapat na kristyano at nagkakaroon tayo suliran, hindi, hindi tayo lalapit sa Panginoon. Bakit? May pati kayo nahihiya, tayo na ihiya dahil ikaw hindi tapat sa Panginoon. Siyempre, hindi ka naman naglilingkod ng maayos. So, natatakot kang lumapit sa Panginoon. Ganun ang nangyari kay Ahas. Sinagtiwala sa kapangyarihan ng tao kaysa sa kapangyarihan ng Diyos. Pinipilit siya ng Panginoon na huwag ka kanyang matakot, tumahimik ka lang kanya. Kung bahala sa pagkakataon na ito, iniisip nilang gagawin nila, hindi mangyayari kayo. Yun ang guarantee sa Diyos. At sabi pa niya, huwag ka ng tanda para malaman mo na sinasabi ko ito totoo. Ayaw yung huwag na ng tanda. Ako na magbibigay, sabi ng Panginoon. So, yun ang ibig sabihin na uh, talaga si Ahas ay walang pananampalatay sa Panginoon. Dahil lang pero hindi siya tapat. Kung hindi ka tapat sa Panginoon, ay wala kang pananampalatay sa Panginoon. So, in-reject niya ang Panginoon at tumihin siya ng tulong sa isang hari. Kasi bakit siya tinulong ng Assyria? Binayaran mo eh. So, natural lang, tutulungan ka niya dahil binayaran mo. Malaking bahagi ng kayamanan ng kari ng Juday na ibigay kay kaya um, sa hari po ng Syria. So natural lang na siya. Tutulungan niya si Ahaz. Pero di nalalaman ni Ahaz dahil siya'y tao na ito rin ang bansang itong gagamitin ng Panginoon laban sa kanila. So tingnan niyo, siya'y humingi ng tulong sa isang kaharian na later on silang sasakop sa kanila. Dahil ang Assyria ay isang bayan na mapag siya po ay mahilig sumakop Sila'y mahilig sumakop. Talagang yun ang kanilang karakter bilang isang bansa. Sila'y mananakaw kanya. So siya'y sasukupin ng bansang Syria. Ito magigita natin sa Panginoon. Ginagamit rin niya mga bansa para parusahan niya ang kanyang bayan. Tandaan po natin, sa pag-ahari pag ni Ahas, si Ahas po ay masamang hari. So ang hari masama, makikita natin, magiging masama rin yung, yung mga sinasakupo niya. Natural lang po yung kung ano yung hari. Ganon din po yung mga tao. Misan, kahit matano yung hari, katulad po sa panin ni yung mga, yung po mga tao, sila po ay, ay, ay corrupt. Dito po sa, dito po sa 2 Kings chapter 16. masaya po natin, ano po? In the seventeenth year of the Pek of the year of Pek and the son of Remaliah, Ahaz, the son of Jotham, king of Judah, began to reign. So magkasabay po sila. Ahaz was twenty years old when he became king, and he reigned sixteen years in Jerusalem, and he did not do what was right in the sight of the Lord his God, as his father David had done, but he walked in the way of the kings of Israel. Yung Israel in Northern Kingdom, Indeed, he made the sun pass through fire according to the abominations of the nations whom the Lord has cast out from before the children of Israel, and he sacrificed and burned incense on the high places, on the hills, and under every green tree. So, siya siyang sa mga Diyos-Diyosa. So, ito makikita natin sinasabi dun sa chapters 1 to 5 ng ng Isaiah, dito natin nakikita nagsisimulang mag-develop. Na yung, hari ay sumasama sa mga Diyos Diyosan. So, yung mga tao rin ay sumasama sa mga Diyos Diyosan. Kaya yung hari kurap, yung mga tao rin ay kurap. Kaya sa panahon ni Jotham, baka mas si Jotham ay isang maputing hari, yung mga tao ay kurap. Kanya. So, maraming yung mga previous kings, bago kay Uzziah, ay meron din mga kurap na hari. Kasi makikita nating kung titsyo natin yung mga hari, mas marami yung masama kaysa mabuti. Ito yung warning ng Panginoon sa Bansang Israel na sila yung umingi ng hari, na hindi pa sila nahati kanya. Ang lang magiging problema nyo kanya later on ay manggagalit sa inyo mga hari. At ito ay nangyari. Ang kanyang mga suliranin po nila ay nanggaling sa kanyang mga hari dahil majority ng mga hari sa Juda ay masasama. Tingnan ninyo, basahin nyo yung 1 Kings, 2 Kings, tinitibilangan niyo yung mga hari, tignan niyo yung, yung mga hari, mas marami mas sila kaysa mabuti. So dito natin makikita, hindi tayo pwede magkatiwala sa pamumuno ng tao. Dahil walang tao uh, exactly 100% na magiging mabuti para siya mabuno. Uh, kaya nga po doon sinasabi ng Diyos kay Samuel, hindi ikaw tinakwin nila kundi ako pamanghari. Siguro hindi naging ganito kasaysayan ng Israel kung ang Diyos ang hari. Kaya e, lang, nagkaroon sila ng hari mga tao. So, yung mga suliranin po yun lang galing sa mga hari. So, ito po makikita na sa chapter 7. Simple lang. Actually, ang sinasabi ng kapitulo ng ito. May kalaban ng Juda, ang Israel at Syria. At ilang beses na silang umaatake sa sa Israel, sa Juda. At sa ikatlo pa ang sabi ng Panginoon, huwag kang matakot kanya, ang bahala. Pero si Ahas ay may ng tulong sa hari ng Assyria at hindi sa Diyos. So tinakwi nilang kaganda ng loob ng Diyos. Hindi sila na natatakot sa panahon ng pasensya ng Panginoon o Diyos ay mawawala. Na mas natatakot sila sa sa tao kaysa sa galit ng Panginoon. So, ito po ang ating pag-aaral po sa gabi ito. Simple lang po itong uh, lang ito. Maaaring ang makikita natin araw aaral po rito, simple na. Dahil magtiwala sa Diyos, isa sa tao. Kasi ang Diyos ang tunay na tutulong sa atin kaysa sa tao. Ang tao kasi, yung sir, ayaw lang tumulong yun dahil sa binayaran siya. Binayaran mara, ma, mabigat yung bahay niya. Yung mga kayamanan ng kaharian ng Judah ang ibinayad niya sa hari ng Syria upang tulungan siya laban sa Syria at, at Israel na hindi alam ni, na ni Ahas na malapit na silang yung mga tinatatakutan niya ay malapit na rin masira bilang mga bansa. So, wala po tayong mga tanong, mga kapatid. Lahat pala yun. Wala, wala tayong siguro masyadong tanong sa sa gabi ito. Kahit simple lang po itong ating uh, pag-aaral. Ito yung hari ng Judah sa panahon po ni, ni Ahas, Na isang masamang hari. Hindi siya tunay na hindi siya sumasampalataya sa sa Diyos. Mas sumasampalataya sa sa tao kaysa sa sa Diyos. So, bigyan mo mo yung nakikinig. Si Rene Rene, Mardalan. Si Brother Sister uh, si Pina Si Brother Raph Art artist Jude Bautista. John Rex na kang Larry Darasin. Sarah Kiambao Castillo. Kenneth Pili Rene Mardalan. good evening po nga niya. Uh, through the app, Junior. sa so ating magiging ng mga karalas sa kapas, pati po doon sa si Brother Jim Bautista. hindi ko alam na, siguro, ay, ang butter po ay galing sa gatas. Pero yung curd, ito po ay mas malapit sa cheese. Kasi yung yung gatas, pag pinabayaan mo siya, siya po yung magsosolidify. Yan ang tinatawag na curd kanya. Pag yan, yung na nila, yun ginagawa po nilang cheese. Ano? So, yung butter, uh, gawa rin po sa gata siya, pero sa ibang proseso. So, yung curd, kulay puti po yan eh. Kulay puti. Pagka uh, pinabayaan mo ang gata sa ay, ay, tao tawag doon, uh, mag-ferment. Bayaan mo siya, tumagal. Hindi magiging cheese. Yun ang kinakain nating masarap na cheese galing po sa gatas yun. Nanimar dahil ang Galway Redeem against COVID. Ah, syempre, hindi naman po magtatagumpay yung anumang, anumang effort ng tao. Pero ganito ang tignan natin sa COVID. Ito yung ginawa lang tao. Ito po yun. Pero marahil ito yung ginagawa, ginamit rin ng Diyos laban sa atin. Dahil karamihan po ng mga tao ngayon, hindi na rin sila sumasampalataya sa Diyos. At sila yung maasa sa material na mga bagay at ibang mga bagay na kagustuhan ng kailangang mga laman. Ipansinin po natin lang, ang buong sanglimbo tayo na nagiging materialistic. Kaya siguro ito'y ginamit ng Panginoon para may paalala sa atin kung anong mas mahalaga. Kasi ngayon po nasa COVID tayo, yung, yung dating mahalaga, lalo na nandun tayo sa ECQ, hindi mahalaga may panahon na may pera, wala ka namang bibilhin. Yung mga, yung mga dating gusto mong binibili, hindi mo, hindi mo makikita, inubos yun ng iba. Tapos may, may mga sasakyan tayo, hindi mo nagagamit. May, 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 mga, mga pag-aari mo, useless. Dahil hindi mo alam kung anong kahinat na ng COVID-19 na ito. So ito po may rail, isig, tagat-tanggat na natin sa ganong aspekto. Ito ay isang paraalaala sa atin ng Panginoon. Ganun din po sa ating pagsamba. Hindi natin binibigyan ng pansin nung, uh, for ng mga por panahon na normal. Ngayon, nami-miss natin. Bakit? Hindi tayo makapagsamba ng maayos dahil uh, pinagbabawalan tayo ng ating pamahalaan laban sa COVID-19. So, hindi natin alam karunungan ng Diyos. Kinakailala tayong manatiling sa ating pananampalatay. Huwag tayong uh, magpatalo sa karunungan ng sanglibutan hindi magtatagumpay yan. Definitely, magkakaroon po ng solusyon yung tinatawag nating uh, COVID-19. Meron po ano rito, may message yan niya. So, paano lang buhay natin ngayon? Paano, paano tayo tatagal ang buhay kung kung may COVID-19 wala pang gamot? Wala pang gamot ngayon. Pero lahat sakit may gamot. Uh, obviously, uh, darating din ang panahon na magkakaroon po ng gamot laban sa COVID, magkakaroon ng bakuna o baka biglang mawala. Sipin nyo yung mga SARS, dati may SARS, yun wala na. na alam mo, 1990s yung SARS na yun eh, o 2000. So, 1990s pa nga tayo na. Wala namang, nung yung SARS na yun, hindi tayo gala na takot, katulad ng COVID-19 na ito. Eh. Meron din namatay na, matay, no? mas marami pang atang namatay na. Matay, no? Pero nawala na rin. Tapos na, na wala, rin, wala nang SARS. Dahil may mean, limit of MERS. Yung Middle katulad ng SARS. O, marami rin namatay. Pero ngayon, wala na rin. So, gano'n din ang mangyayari sa COVID. Pag nagawin, makawawala din niya. Yung kinatatangutan natin. Manibang iba nga lang itong COVID na ito, ang kanyang uh, epekto ay eh, sa buong sa kalimutan. Kaya nga naging tinatawag na pandemic. Pero kung ating pong ikokumpara sa ating uh, binabasa ngayon, ganoon din ang message sa atin ng Panginoon ay tapat. Relax ka lang, ganyan. Huwag kang matakot. Sapagkat mawawala din yan. Yung tulad na sinabi niya kay Yahas, kay hindi naman siya naniniwala. Hindi siya naniniwala sa Diyos. Huwag tayong, kailangan tayong mag-ingat. Ito yun. Dahil siyempre sakit yan eh. Hindi natin nakikita. Pero hindi tayo dapat patakot. Magilagay natin ng ating pananampalataya sa ating Panginoon. At tayo po'y magingat. Kung tayo nag-iingat sa ating mga sarili at uh, ilalagay natin ang ating pananampalataya sa Panginoon, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Hindi yung may tiwala sa Panginoon pero wala ka namang pag-iingat. Eh, paano ka tutulungan ng Panginoon? para hindi nagpapatulong sa Panginoon, wala ka naman pala ng palantaya. Hindi rin pa yun. So, kung tayo magtitiwala sa Panginoon, meron siyang biyaya. Yung meron din tayong bahagi. Kailangan tayo magingat sa ating mga sarili. Hindi kinakailangan mo ba? So, ka lumabas. Para maingatan mo ang sarili natin sa panahon ng uh, virus na ito. Pero obviously, totoo sinasabi ni Brother Rene Martalan Sr. God will redeem. Matatapos din po itong COVID-19 na Kung ang Diyos ay gumamit ng Syria para sa parusakan niyang bayan niya, Israel, yung 10 uh, yung ten tribes, at ginamit niyang Babylon para parusakan niya ang kanyang bayang Juda, gagamit din siya ng mga tao sa solusyon na ito. Gagamit siya ng mga tao para magkaroon solusyon laban sa COVID-19. 19. So, huwag lang tayo mainip. Eh. Relax lang tayo. At darating din po yung solusyon na yun. Wala po tanong masyado. So, wala rin kong in-expect na masyadong katanungan po sa uh, pag-aaral po nito. That's simple lang naman. Ang lesson po ng chapter 7, magtiwala tayo sa Diyos. Huwag so, tayo magtiwala sa mga tao. May mas makapangarihan ng tao kaysa ang Diyos, kaysa sa sino mang makapangyarihang tao. Yan po ang tandaan natin. Kahit ito makapangaray mga bansa na ito, hindi nila magagawa na sirain nila ang bayan ng Diyos. So bukas po ang ating pag-aaralan na Isaiah uh, chapter 8. May meron pa tayong 66 minus 7 Meron pa tayong 59 chapters mga kapatid na gugulin at pag aaralan para matapos natin ang uh, ang Isaiah. Ang Isaiah chapter 8, ito po ang judgment ng Diyos laban sa Syria at Ephraim. Tulad na sinabi niya kay Ah sa chapter 7. Misirin, na dumarating na kailang katapusan. So dito sa Isaiah chapter 8, ang pag aaralan natin bukas, ito yung judgment sa Syria at the Ephraim. Sa Isaiah chapter 9, yung po ang, ang, pagtingin sa malayo. kapag pagkatin ay patungkol sa ating Panginoon. Sa pagdating ng isang uh, ng tag tagapagligtas ng bansa Israel sa Isaiah chapter 9. So makikita natin ang, ang takbo ng kaisipan ng Diyos. Kinakailangan kayo magsisi para hindi kayo maparusahan sa inyong mga kasalanan. At kailangan din yung isipin na may dumating ng tagapagligtas. Kung kayo magiging tapat sa akin kanya, kayo ay maliligtas yung tagapagligtas na yun. Pero kung hindi kayo magsisis, hindi lamang na, hindi, hindi lamang na kayo mapaparusahan na kayo magiging ng, ng mga bansa na akin dadalhin sa inyo, hindi rin kayo liligtas ng tagapagligtas na lagi So ipo may nakasahan natin sa Isaiah chapter 9. I said 24 or 9. Sabi po natin lang sinasabi ni Renemar Dara. I said chapter 24, verse 9. Sabi niya, situational case lang po. Hindi ko lang na yung sabi ni Rene Mar They should not drink wine with a song. A strong drink is bitter to those who drink it. Ito po ay isang uh, panahon na makikita natin ng isang kalungkutan. <laughs> Dahil yung mga bagay na dating uh, maganda, ay hindi na maganda. Dahil sa verse 1, kanya, Behold, the Lord makes the earth empty and makes it waste. Sabi niya, siyang gawa ng, ng langit, siya rin ang pwedeng sumira sa lupa. Kanya. Dito po sa pagbabasahin mo, Restores the surface, covers around abroad, its inhabitants, it shall be. As with people, so with the priests, as with servants, so is the master. Sa lahat ng tao, kanya. The earth mourns and fades away. The world languishes and fades away. The haughty people of the earth languish, kanya. Kahit yung mga bagay na inyong, sabi niya, uh, in-enjoy, sabi niya, new wine fails, the vine languishes, and merry hearts and sigh, the mirth of the tampering ceases, the noise of the jubilant ends, kanya. They shall not drink wine with a song, strong is bitter to those who drink it. So, darating ang panahon na gano'n, kanya na yung mga bagay na i yung uh, in enjoy natin, ay biglang wala nang kahulugan. Parang COVID. Yung makikita natin, dati mga bagay na in enjoy natin, eh, wala hindi mo lang sila, hindi na mahalaga sa'yo. Ang makikita natin sa COVID-19, ang mahalaga sa atin ngayon, ay survival. Malo ka mag-survive sa gitna ng virus na ito. Yun lang gusto ko. Hindi ka na ito uh, katulad ko, hindi, hindi man tayo maalis ng bahay. Ahanin mo yung dami. Ahanin mo maganda sa patos, hindi ka man maalis sa bahay. Ahanin, mo yun. Sunless na wala na. Tambak lang. Actually, ang, ang nakikita po nyo rito, ako'y kinakapolo. Ito lang nakikita nyo. Hindi na kayo, hindi mo lang kailangan magpantulong. Bakit? Bakit wala nakikita nyo eh. <laughs> Nagsabi, wala nang kahalagaan yung mga bagay niya dati mahalaga dahil sa uh, uh, sitwasyon. ang sinasabi doon sa Isaiah 24. Dahil doon po sa sumusunod ng mga talata, 22, 23, 24, ito yung uh, kahatulan sa mga bansa. At pagka nangyayari yun kanya, yung mga inakatuloy yung mga bansa, siyempre masisira na sila. Narating ang mga panahon na mahirap, kanya, yung mga dating bagay na siyempre kalibaw, nasira na yung mga may eh, namatay, di manungkot ka iinom ka ng alak, hindi ka magbibigay sa iyo, iinom ka ng wine, ay hindi magbibigay ng ano sa iyo ng kasiyahan. At kung iinom ka ng ng um, strong drink ito kanya ay sa iyo kanya. Why? Dahil siyempre natulang kayo ng Diyos. Ano magiging masaya sa inyo? Sabi siya, pag umatulang ng Diyos, ang masaya, hindi na masaya. Kanya. Ang mga bagay na inyong meron, biglang mawawala. Kanya. Lahat ay wala na kalagay. Ano sinasabi niya? Ganon din po makikita na sa uh, COVID-19. Kailangan po tayong talong mga kating. Bukas lang po. Doon sa ICA chapter Judgment on Syria and NFA. Hindi ko lang po alam kung nangakalito po yung ating kasalukuyang sitwasyon with regards to our worship service. Kasi sa GCQ, hindi pa pala pinapayagan yung sumamba ang pinapayagan ay sa mga lugar na mayroong modified general community quarantine. Pero doon sa mga general community quarantine, parang hindi hindi pa ata pinapayagan. Hindi ko alam. Kailangan kong i-review yung guidelines. Kasi hindi natin lang kung anong, anong tama at sa panahon natin. So, wala lang po tayong tanong. Panay. Amang bala na uh, sa lahat. nakilang yung iyong pangalan. Pinikilala po sa namin na makapakirin sa lahat. At ikaw lamang ang Diyos na may tunay na pagmawala sa akin sa amin. Sana po ay matuto kami sa aming mga pinag na matuto kami na ikaw lamang ang aming pagkatiwalaan at paniwalaan at kahit sino makapangarihan sa mga makapangarihan mga tao ay hindi sila magtatagumpay laban sa iyo Diyos kami lubos ang naniniwala at nagtitiwala na itong um, kasalukuyang pandemic na ito ay pansamantala lamang at inalam po namin naman nagtitiwala kami sa inyo Kung darating ang panahon at hindi na sana ito magtatagal na luna sa sakit na ito ay matatagpuan. Pero, kung ito na ang katapusan ng salimutan na mga kami hindi natatakot sapagkat kami may pag-asa ng buhay na walang gawin. Kami nagtitiwala sa inyo, Ama, sa inyong salita at sa inyong kapangarihan. Kasi siya magandang araw na pagtating ng Panginoon at na kami kanyang titipunin at tatalig sa langit. At karamadumal sa mga taong hindi hindi kumilala sa inyo, Ama, na sila ito na inyong at tatalig sa pira ng Ma. Tulutan mo, Ama, na sana bigyan niyo kami ng parakato. Nabatagpon pa rin namin ang mga tamay bukas na kaisipan, dali sila puso, na mga tumanggap sa inyong ebanghelyo, upang sila rin ay maligtas na katulad namin. Tulungan niyo kami, Ama, sa inyong pangilaan sa araw-ara, ang inyong kaming at ang mga bagay nito yan ang ilingi, takil ang pangalit sa Kristo. Amen. Sana po, ay magkita tayo ulit bukas. Um, Merkulis, ay bukas po medyo mas nalang sa sitwasyon kasi ay hindi pala, may martis pala bukas. Ang sitwasyon ko kasi mga pati dahil sa sa COVID na ito, wala namang public transport tapos yung pina, pinaprovide na service uh, ay hindi naman sumusunod sa social distancing. So kaya ako yung kinausap ni Tabi na wala lamang ati. Sa so, po yung pumapasok apat, apat na araw sa so, isang linggo. So ngayon, Sunday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. So matatapos bukas. So sa so Wednesday, Thursday, Friday, uh, okay lang. Hindi tayo, hindi ako masyadong nagra-rush na sa alas 8 ng gabi. Pero okay lang po yung mga kapatid, kasama na po yan sa ating paglilikod sa Panginoon na tayo magtis dahil darating araw tatanggapin natin ang ating kantimpala sa Diyos yan ang buhay na walang gan sa langit magpakita wala lang COVID-COVID doon hindi na, hindi obra ang gawa ni Satanas sa langit magingat po tayo mga kapatid, mga kaibigan huwag isipin GCQ ay, ay okay na hindi ha? so well, mas delikado ito dahil lalabas tayo mas marami na tayong lalabas marami ng posibilidad na magkaroon ng infection sa mga sa dahil marami ng tao lalabas. Ah, uh, nga, prinsipyo ko pa rin, uh, kung hindi rin kailangan, huwag lumabas. Kahit pagdating po ng panahon na wala na itong COVID na ito, ingat pa rin tayo. Lumabas lang tayo pag kailangan. Eh ako, halimbawa, bilang mga aralan, lalabas pag mayroong mga aaralan at sa pag pagsamba, Gano, pero kung hindi mahalaga, mas maganda mag-stay lang tayo sa sa ating mga bahay. Ipatuloy natin ng paglilingkod sa Panginoon. So tayo po, nag-ingat, stay safe.